Yan. Isa pong magandang hapon sa lahat po ng lingkod ng Panginoon na tinipon niya sa lugar na ito. Pwede po bang isang malakas na palakpak para po sa kapurihan ng pangalan ng ating Diyos? Magandang gabi po. Isa pong karangalan na gamitin ng Panginoon para po sa kapahayagan ng salita ng Diyos sa lugar na ito ngayong gabi. Si Pastor Rafi po at si Mami Weng ay hindi pa po natin kasama ngayong gabi sapagkat sila pong dalawa ay nasa Dubai para po magministeryo din sa isang iglesia po doon. Kaya po ngayong gabi, ipanalangin po natin na ang gawain po ng ating Panginoon saan mang lugar ay talagang pagpalain niya at maranasan po natin ang pagkilos po ng Banal na Espiritu Santo sa ating kalagitnaan. Ngayon pong hapon na ito ay pag-aaralan po natin ang buhay ni Priscilla and Aquila. We are drawing inspiration from their example as Christians or as believers of our Lord Jesus Christ. Sino po ba itong si Priscilla and Aquila? Alam po ba ninyo that there are six mentions in the New Testament, in the Bible, ng pangalan po ng mag-asawang ito. And every time the name of Priscilla was mentioned, palagi pong kasunod ang pangalan nitong si Aquila. Basahin po natin ang mga banal na kasulatan kung saan ipinapakita po ang buhay ng mag-asawang ito. Sa gawa chapter 18 verses 1 to 3, sinasabi po rito, Pagkatapos umalis si Pablo sa Atenas at nagpunta sa Corinto, natagpuan niya roon si Aquila, isang hudyong tagaponto, kararating pa lamang nila mula sa Italia kasama ang kanyang asawa na si Priscilla. Umalis sila roon sapagkat pinalayas ni Claudio ang lahat ng Hudyo sa Roma. Nakipagkita sa kanila si Pablo at dahil sila ay manggagawa ng tolda tulad niya, siya ay nakitira sa kanila at siya ay nagtrabahong kasama nila. So sa mga verses po na binasa natin, dito po ipinakilala ang mag-asawang Priscilla at Aquila na kung saan sila po ay kaisa din ni Apostol Pablo at si Apostol Pablo po ay nanuluyan po sa kanilang tahanan. Sila po ay pareho ng pinagkakakitaan at ito po ay yung tent making. Pagdating po sa verse 18, sinabi po rito, pagkatapos nito, matagal pang nanatili si Pablo sa Corinto at saka nagpaalam sa mga kapatid. Pagdating sa, Sancreya, nagpaahit siya ng buhok sa ulo sapagkat natupad na niya ang kanyang panata. Sumakay siya sa barkong papuntang Syria kasama ang mag-asawang Priscilla at Aquila. So sa mga verses po na nabasa natin, Matapos po yung gawain doon sa Corinto, ito pong si Pablo ay nagdesisyon na pumunta po sa lugar ng Syria. At makikita po natin na itong mag-asawang Aquila at Priscilla ay sumama po sa lingkod ng ating Panginoon. Iniwan po nila ang lugar ng Corinto upang makasama po ni Apostol Pablo sa kaniyang pagmiministeryo at sa paghahayag po ng salita ng ating Panginoong Heso Kristo. Mga gawa 18 verse 26. Nang marinig ng mag-asawang Aquila at Priscilla ang pagpapaliwanag ni Apolos, sino po ba si Apolos? Si Apolos po ay isang mananampalataya ng Diyos, subalit hindi po sapat ang kanyang kaalaman sapagkat nung mga panahong siya po ay nagtuturo, ang itunuturo po niya ay patungkol lamang po sa pagbabautismo ni Juan. At nung ito po ay marinig ni Aquila at Priscilla, ano po yung sinasabi rito? Siya'y isinama nila sa kanyang bahay at dooy pinaliwanagan ng mabuti tungkol sa mga bagay na hindi pa niya nalalaman tungkol sa daan ng Diyos. So dito po sa mga binasa natin ay mapapak -ma makikita po natin how significant the role significant the role of this couple in instructing and mentoring Apollos and this man Apollo learned from this husband and wife. So sa susunod po, mga taga Roma, chapter 16, verses 3 to 5. Ikamusta ninyo ako, kina Priscilla at akila. Ito po ay sulat ni Apostol Pablo at sinabi niya na sila ay mga kamanggagawa ko kay Kristo Jesus. Itinaya nila ang kanilang sarili sa panganib upang iligtas ang aking buhay at hindi lamang ako ang nagpapasalamat sa kanila, pati na rin lahat ng mga hintil. Ano po yung ipinakikita rito? Ipinakikita po ang lubusang pasasalamat ni Apostol Pablo sa buhay nitong si Priscilla at nitong si Aquila. Bakit po? Kasi itong mag-asawang ito, handa pong ialay ang kanilang buhay para po sa lingkod ng ating Panginoon. Handa po silang magsakripisyo para po sa iglesia ng ating Diyos. At doon naman po sa Korinto, 1 Corinthians chapter 16 verse 19. Sabi din po ni Pablo, si Pablo po ang nagsulat nito, kinakamusta kayo ng mga iglesia sa Asia kinukumusta rin kayo ni Naakila at Brisila at nang mga kapatid na nagtitipon-tipon sa kanilang bahay sa pangalan ng ating Panginoon. Hindi lamang po pala handang magbuwis ng buhay itong si Akila at Priscilla para po sa lingkod ng Diyos. Hindi lamang po sila nagtatrabaho para i-provide ang pangangailangan ng ministeryo ng iglesia, kung hindi binuksan din po nila ang kanilang tahanan para sa gawain ng Panginoon at sa kapahayagan po ng mabuting balita at sa pamamagitan po ng pagbubukas nila ng kanilang tahanan sa gawain ng Panginoon, ay marami pong mga hintil ang kumilala na si Jesus Kristo po ay Panginoon at tunay na tagapagligtas. Sa huli po, makikita po natin 2 Timothy chapter 4 verse 19. Sabi rin po ni Apostol Pablo, at alam po ninyo, ito pong aklat ni Timoteo ay isinulat po ni Apostol Pablo nung siya po ay nakakulong at malapit na pong uh, kitilin ang kanyang buhay. Ano po yung sinabi niya? Ikumusta mo ako sa mag-asawang Priscilla at Aquila. Makikita po natin na hanggang sa huling pagmiministeryo nitong si Apostol Pablo, isang lingkod ng ating Panginoong Heso Kristo ay palagi niyang inaalala sa kanyang mga sulat, sa kanyang buhay, ang mga mabubuting bagay na ginawa ng mag-asawa na ito. At nang dahil po rito, may ilalagay natin sa ating isipan na itong si Priscilla at si Aquila, simula po nung kumilala sa ating Panginoon, sila po ay nagpatuloy sa paglakad at gumawa ng mga dakilang bagay para po sa kapurihan at kalwalhatian ng ating Panginoong Heso Kristo. Alam po ninyo, napakaganda po ng halimbawang iniwan nitong si Priscilla at ni Aquila sa ating mga Kristiyano. At yung buhay po nila ay maaaring maging halimbawa ng pagtugon natin sa pagkakatawag ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Sa papaanong pamamaraan, ano po ba yung mga bagay na pwede natin gayahin sa buhay nitong si Aquila at nitong si Priscilla? Number one po, their lives is an example of partnership. Bakit po partnership? Kagaya po nung sabi ko sa inyo kanina, every time po na mamimension yung pangalan ni Priscilla sa Bible, palagi pong karugtong ang pangalan ng asawa niya. Nung pong sila ay gumagawa ng tent at naghahanap buhay, palagi rin pong magkasama yung pangalan nitong dalawa na ito. Nung sinabi po na ang mag-asawang ito ay pinutuloy si Apostol Pablo at tinulungan sa paglilingkod para ma-provide ang pangangailangan ng ministry ni Apostol Pablo, magkasama din po ang pangalan nilang dalawa. Ano po yung ibig sabihin nito? The Lord is not calling us to become a lone ranger. Bakit po? Kasi marami po sa atin, Akala natin, nag-iisa tayo. Akala natin, malungkot ang buhay natin kasi walang tao na handang tumulong sa bawat isa sa atin. Pero alam nyo ba kapatid, na if we will only learn the value of partnership, napakalaking tulong po ito sa pagkatao ng bawat isa sa atin. Bakit po? Kasi every time po na makakaranas ka ng problema, every time po na malulungkot ka, hindi ba mas masarap po yung merong ibang tao na tumatapik po sa balikat mo at nagsasabing, anak, kaya mo yan. Hindi yung sarili mo yung tinatapik mo, kaya ko to, kaya ko to. Alam po ba ninyo, maraming tao nagsasabi na mahirap daw po yung mag-isa at walang kasama. Kaya yung mga nasa tamang edad dyan, humanap na kayo ng makakasama at makakatuwang sa buhay. Anak, wag muna ikaw. Mukhang wala ka pa sa senior high school. Parang mas kinilig yung mga bata. <laughs> okay po? But if we are talking about partnership, this is not just about your partner in life. Hindi po ito yung boyfriend, girlfriend mo. Hindi po ito yung asawa mo lang. Yes, they are our partners. At napakaganda nga po na sa loob ng isang pamilya, nagtutulong-tulungan tayo, mayroon tayong isang adhikain, mayroon tayong isang mithiin, ayun po yung mapasarap yung buhay ng mga kasama natin. Why? Because we are partners. Yung pong mag-asawa, hindi po sila lang ang may trabaho para magkaroon ng kapayapaan at pagmamahalan sa loob ng tahanan. Ito po ay pakikipag-partner na gawain po ng mag-asawa sa kanilang mga anak. Pero kung minsan, yung mag-asawa pa lang, nakakalimutan na nila na yung asawa niya ay partner niya sa buhay. Bakit? Kasi pag nakikita niya, sasabihin niya, ang pinakamatinding sakit ng ulo ko ay walang iba kung hindi ang asawa ko ang pinakamalaking nagbibigay ng sama ng loob sa akin ay walang iba kung hindi ang asawa ko. Sino po yung mga ganoon Pag nakita mo yung asawa mo, ang sama ng loob mo. Mga kapatid, hindi mo kaaway yan. Ibinigay ng Panginoon sa iyo yan. Partner mo yan. Amen? At kung partner mo yan, dapat pinagkakatiwalaan mo yan. Dapat minamahal mo yan. Bakit? Kasi nga po, kung yung iba sinasabi, mahirap yung mag-isa at walang kasama. Pero alam po ninyo, mas mahirap yung may kasama ka, pero pakiramdam mo, mag-isa ka lang. O oh, malapit na po yung Valentine's Day ha. Mga mister, mga misis, magparamdam po kayo. Iparamdam nyo yung presensya nyo na may kasamang nagmamahal si Mrs. at si Mr. Amen po ba? Bakit po? Kasi ang partnership po, parang kapiyan. Tanong nyo kung bakit? Kasi po, ang partnership, pag napabayaan, lumalamig yan. Kaya nga po, dapat na-appreciate natin yung mga kapartner natin sa buhay. Amen po ba? Yung mga anak, yung magulang nyo, partner nyo yan. Pinaglulutuan kayo ng nanay nyo. Pinaghahain pa kayo. Tapos kayo kakain na lang. Habang kumakain ka, nagmamadali ka kasi ang mahuling matapos kumain, maghuhugas ang plato. Huwag naman ganoon. Ipakita mo na ay partner tayo. Dahil ikaw na ang nagluto, ako na ang maghuhugas ng plato para makapagpahinga ka. Yun yung totoong partner. Amen po ba? Yung mga mag-asawa. Day of ni Mister. Ang sabi ni Missis Para namang hindi day of mo, hindi ko nararamdaman yung presensya mo. Wala ka nang ginawa kundi manood ng manood ng TV, manood ng basketball. Tumingin si mister, Kinilig si Mrs. Sabi ni mister, O eh, ano gusto mong panoorin natin? Teleserye na naman. Panay sa buhay. O di po ba? Alam po ninyo, if we are partners, we need to show love and respect. At yung love and respect po, ipinakikita natin sa pamamagitan ng pagsuporta doon sa mga kapartners po natin. Yung mga anak natin, partner po natin yan. Amen po ba? Hinuhubog natin sila. Sinasamahan po natin sila. At nang dahil sa pagmamahal mo, binili mo ng isang napakaganda at mamahaling laruan. Anak, binili kita ng laruan kasi mahal kita at gusto ko masaya ka sa piling ng pamilya mo. Tapos nilaro nung bata yung laruan. Huwag mong laruin yan, anak, mahal yan, baka masira. Hindi di-display lang yung laruan. Alam po ba ninyo that there is a purpose for everything. At tayo bilang magkakasama sa buhay, ang purpose po natin ay pagaangin yung buhay ng mga kaibigan natin, ng asawa natin, ng anak natin, ng pamilya natin. Yung mga cell leader nyo, mahal nyo po ba yan? Bakit pag nakikita mo, tinataguan mo, naku, ayan na naman si kuya, magche-check ng devotion yan partner mo sa paglaguyan eh. Kaya okay lang na check in yung journal mo. Naku, ayan na naman po si Ate. Sasabihin niya, "Punta tayo doon, punta tayo diyan, mag-one verse evangelism tayo." If you are partners, mauunawaan mo kung bakit kanya itinutulak sa mga bagay na 'yon. Bakit kasi yun yung magpapalago at magbibigay ng tunay na dahilan dyan sa buhay mo. Amen po ba? Alam po ba ninyo, pag may kasama ka, pagka may partner ka, kahit gaano kahirap ang buhay, nagiging madali. Kahit mayroong kalungkutan, sa buhay na nararanasan natin, dahil sa mga problema, meron pong tunay na kagalakan at mayroong tunay na kapayapaan. Bakit? Kasi alam mo, hindi ka nag-iisa. Mas masarap kumain ng lugaw pagka may partner na tokwat baboy. Amen? O kung gusto mong i-partner sa lugaw mo itlog, mas masarap din 'yon kesa sa plain lugaw. Amen po ba? Amen. Kaya nga po, learn to appreciate those people around you who are helping you in your lives. Huwag niyo pong wag po kayong magreklamo. Kasi itong mga tao na nagpapaalala sa inyo, itong mga pushers ninyo, ang nais nice po niyan ay magawa ninyo, magampanan ninyo yung purpose niyo sa buhay niyo at magkaroon kayo ng magandang relasyon sa ating Panginoon at sa kapwa tao natin. Amen po ba? Alam po ninyo, meron po akong isang picture na ipapakita sa inyo. Ayan. Kita niyo po ba? Ayan. Ito po ang core leaders ng Partners in Christ. Ano po ba yung Partners in Christ? Yung Partners in Christ po is ang couples fellowship po ng ating iglesia. So nagkakatipon-tipon po yung mga mag asawa buwan-buwan. At ano po yung ginagawa natin dito? Ang ginagawa po natin ay nagkakaroon tayo ng fellowship, nagpapalakasan sa salita ng Panginoon at nang sa gayon magampanan po natin yung obligasyon natin sa partner natin, sa asawa natin at magampanan din po natin yung role natin bilang mga magulang po sa ating mga anak. In short po, ang goal po nito ay magkaroon tayo ng maayos na pamilya na merong pagkilala at pagmamahal sa ating Panginoong Heso Kristo. Pero alam po ba ninyo, hindi po madali na mag-lead ng mga adult gatherings. Bakit po? Pag in-invite mo si mister, Uy, atin kayo couples fellowship, masaya doon, nagpapakain tayo, may mga palaro, may mga papremyo, ay may trabaho ko. Pag kinausap mo si nanay, Uy, atin kayo kasi maganda doon, mapapagpala tayo at makakapakinig tayo ng salita ng Panginoon. Ay, ang daming labahin sa bahay eh. Alam po ninyo, napakaraming dahilan. And aside from that, meron din pong gastusin merong gugugulin. Bakit po? Kasi nga po, it is our goal na maging masaya yung gawain that every time the couples come here sa ating church, maramdaman nila it's fiesta. Na ma ma, ma maiibsan yung kanilang responsibilidad. Maiibsan po yung mabigat na dalahin nila bilang mga magulang ng kanilang pamilya. So nagpapakain po tayo, nagpapapremyo. Alam po ninyo, kulang po yung budget natin. Pero nagugulat po ako, eto pong mga nasa picture natin, mga mag-aasawa po yan na nag-commit po sa gawain ng Panginoon at nakipag in spreading the gospel sa pamamagitan po ng gawain natin. Magugulat ka po, yung iba wala naman po talagang regular na pinagkikitaan. Karamihan po sa amin mga freelancer lang, pag may kliyente, praise the Lord, pag gawala, tiis. Pero after ng gathering, magugulat ka, may magpapakain ng lechon belly. Magugulat ka po, merong mga bagong mag-asawa, kakapanganak lang, baby pa yung inaalagaan niya. Tapos ang amaliit uh, pa yung anak niya, takbo nang takbo. Pero pag nagpatawag ng meeting, kahit sa tagay tayong meeting dumarating. Bakit? Because we have the same goal and that is to spread the love of God sa bawat mag-asawa and to raise a new generation na merong takot sa ating Panginoon. Kaya nga po, kahit na anong dahilan, kahit anong kakulangan, nagagawan ng pamamaraan bakit? Kasi alam mo, may katulong ka na tatrabaho at gagawa para sa kalwalhatian ng ating Panginoong Heso Kristo. Amen po ba? Be involved. Come to the gatherings of the Lord. Ipakita po ninyo, bahagi ako ng iglesyang ito. Kapartner ako ng iglesyang ito. Kung halimbawa pong kulang sa panahon, gawan po natin ng opportunity. Why? Kasi dito mo po makikita na sa kabila ng lahat ng sitwasyon ng buhay mo, merong pinadala ang Panginoon na tao para maranasan mo yung pagmamahal niya sa buhay mo. Kapatid, wag mong solohin yung problema mo. Mahal na mahal po namin ang bawat isa sa inyo. At alam ko po, ang bawat isa sa atin meron din pong desire na ipakita yung pagmamahal natin sa kapwa natin. Amen po ba? Yes. Isa pa pong picture yung gusto kong ipakita sa inyo. Ito po is yung network po namin o yung cell group po namin. Insert sa mga wala. Okay po. Alam po ninyo, last December po, we have a uh, uh, July... July po is nawalan po ako ng trabaho kasi po nagsara yung kumpanya namin dito sa Pilipinas. And at the same time po, sabi ko dun sa asawa ko, pa maghanap ka ng bagong trabaho, kailangan mo magpalaki ng kita. Alam po ninyo, nakakita siya ng trabaho, glory to God, pero pagpasok niya po dun sa trabaho niya, ang gagawa niya ng mga advertisement is puro vices. Sugal, sigarilyo, at saka mga alak. So sabi niya, ma, yung conviction ko is magresign ako. Kasi alam ko na hindi ito kalugod-lugod sa Panginoon. So sabi ko, sige pa. Resign ngayon pa ba tayo matatakot? Pero natatakot po talaga ako noon. <laughs> Pero alam po ninyo, napakagaling ng ating Panginoon. Why? Because if you partner with him, panigurado po hindi kanya iiwan at hindi kanya pababayaan. Alam po ninyo pareho kaming walang trabaho simot ang ipon namin dahil nag thesis yung anak namin nag-produce po ng isang pelikula as in zero balance. Ang iniisip ko, naku, magkakatapusan na, papano yung mga bayarin natin, paano yung mga insurance namin <laughs> na binabayaran, baka uh, ma mawala lahat ng yon. Pero alam po ninyo, sa pamamagitan po ng pag-freelance niya, yung kinikita naming dalawa noong nagtatrabaho pa kami, kaya niyang kitain sa isang buwan. Tapos makikita ko minsan, nakaupo, pa wala kang trabaho, wala akong ginagawa, may sarap buhay. Sabi kong ganun, paupo-upo lang, sumasahod lang. Napakabuti po ng Panginoon. Kasi both of us, pareho po kaming nagkaroon ng mas, malak, mas mahabang panahon sa paglilingkod po sa ating Panginoong Heso Kristo. Aside from that, dahil wala na nga po akong trabaho, sabi ko, uh, Lord, gusto ko na ma-involve sa community. At nag-open po ng opportunity si Lord, nagkaroon po na, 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 na kilala ko po yung sa 4Peace, uh, yung Pantawid Pamilya Program, at nakipag po yung ating iglesia doon po sa CityLink. At ito pong iglesia natin ay ginagamit po sa FDS ng mga uh, beneficiary ng 4Peace. Ngayon po, dahil po sa pagmamahal natin sa kanila, sabi kong ganun, excited kami na makasama tong mga tao na to. Every time na nagtitipon-tipon kami, ang saya-saya namin. Kasi meron kaming mga bagong tao na nakikilala para i-share yung pagmamahal ng ating Panginoong Heso Kristo. So nag-meeting po kami kasi magdi-December Christmas party. Sabi kong ganun sa mga leaders natin na kasama namin. Magpapamigay tayo ng grocery sa Christmas party natin. Tapos sabi na, wow, praise God, matutuwa yung mga yon ma'am si. Lista lang ng lista ng pangalan. Sabi ko, ang lahat ng umaaten sa cell group, lahat ng umaaten ng Sunday services natin, pagpalain natin. Kasi nais nating iparamdam na mahal natin sila at mahal na mahal tayo ng Panginoon. Alam po ninyo, magdi-December na, wala pang dumarating na bayad sa mga kliyente niya. Tapos kumakaba na naman yung dibdib ko, sabi ko pa. Ang dami nung nakalista, <laughs> sabi kong ganun. Tapos sabi ko, totoo bang umatente to? Parang nag-uusap-usap na kami, sabi kong ganun. Lord, sabi kong ganun, ah, tulungan mo po kami. Gawain mo to, eh. Partner po tayo. Tapos alam po ninyo, sabi ko sa asawa ko pa. Pwede ba yung papadating mo na cheque? Meron po siyang papadating na cheque na isang kliyente hindi pa nagbabayad. Sabi ko, pwede ba yung cheque mo para sa Christmas party namin? Kasi ang ihahanda po naming pagkain is good for 300 person. Ang sisipag po kasi ng mga leader natin eh. Sila Ati Ami, sila Jen, ayan, sila Ate Nora. Ang sisipag humayo. Glory to God. Habang humahayo sila, hindi nila nala alam na may problema ako. Paano ko mabibigyan ng grocery itong mga to, Lord? So alam po ninyo, nag-devotion po ako noon. nag si Lord. May mensahe siya sa akin. Alam po ninyo kung ano yung mensahe niya? James chapter 4 verse 10. Sabi po sa James chapter 4 verse 10, Humble yourselves before the Lord and He will lift you up. Lord, parang mali yung word mo, sabi ko. Dapat yung word mo, I will provide. Sabi niya, hindi anak, humble yourselves. Hindi Lord, you will provide. And then alam po ninyo, pinarealize ng Panginoon sa akin. Anak, partner tayo. Ikaw kasi palagi mong sinosolo. Palaging ang pinanghahawakan mo, yung kinikita ng asawa mo, yung kinikita mo para sa gawain ko. Pero kapag gagawain ko, hindi ikaw ang gagawa ng paraan. Ako ang gagawa ng paraan. Ang sarap ka partner ni Lord! Sabi niya, humble yourselves! Huwag mong kayaning mag-isa! Isama mo sila dahil partner mo sila! Amen? Alam po ninyo, Lord, first time kong gagawin to. Amin <laughs> kong ganoon. Pero dahil sinabi mo, susunod po ako. Nag-message po ako sa group chat namin. Sabi ko, mga kapatid, ang aaten sa Christmas party natin ay 300. Ang bibigyan natin ng grocery ay ganito. Ang ipre-prepare natin na pagkain ay ganito. Kailangan natin ng ganito para sa gawain ng Panginoon. Send pagkasen ko, merong nag-reply. Ma'am, si, sagot ko yung dalawang libo. Ma'am, si, sagot ko yung lumpiang Shanghai. Ako na po magluluto ng pagkain natin. Alam po ninyo, wala pang isang araw, sabi ko sa kanila, tama na ang pledge kasi umaapaw ang pagpapala ng Panginoon para sa kanyang gawain. If you partner with God, nothing is impossible for Him. Kaya nga po, wala tayong dapat ikatakot because the Lord will surely provide if you humble yourselves in His feet. Amen po ba? Next example na pwede po natin gayahin sa buhay ni Aquila at Priscilla is their persistence. Persistence in what? Persistence in adversity. Ano po ba yung ibig sabihin ng persistence? Persistence refers to the quality of continuing steadfastly or firmly in a course of action despite difficulty or opposition. Kahit harangan ka ng tabak, wag kang papipigil. Kahit mabiyak ang lupa, wag kang hihinto kahit san kadali ng Panginoon, ihayag mo ang mabuting balita. Maglingkod ka sa Kanya. Bakit? Kasi ang tunay na katagumpayan matatagpuan sa presensya ng ating Panginoong Heso Kristo. Romans 16 verses 3 to 5. Sabi ni Apostol Pablo, Ikumusta niyo ako kina Priscila at Aquila na mga kamanggagawa ko kay Kristo Jesus, itinaya nila ang kanilang sarili sa panganib upang iligtas ang aking buhay at hindi lamang ako ang nagpapasalamat sa kanila pati na rin lahat ng iglesia ng mga hintil. Nakita niyo po itong si Priscilla at Aquila? Handa nilang ibigay ang kanilang buhay para sa kaligtasan ng lingkod ng ating Panginoong Heso Kristo. Kanina po, binasa natin na itong si Priscilla at Aquila is from Italy. Sila po ay sa Italia. Pero during that time, naglabas ng isang batas na ang lahat ng mga Hudyo na nando doon ay hindi na pwedeng manatili doon. Bagkos kinakailangan nilang mga ibang bayan. Bakit? Kasi pag nanatili sila doon, merong panganib sa kanilang buhay. Anong ginawa nitong si Akilat at Priscilla? Nag-emote ba sila? Ay, pinapalayas sa tayo dito. Wala na tayong magandang kinabukasan. Hindi po. Umalis sila doon dahil may panganib sa kanilang buhay. Pumunta sila doon sa Korinto at doon sa Korinto ipinagpatuloy nila kung anong buhay ang meron sila. Minsan tayo makaranas lang ng pagsubok eh. na tayo agad. Minsan iwan lang tayo ng mahal natin sa buhay. Alam po ninyo, yung mawalan ka ng isang minamahal sa buhay ay pinakamasakit po yan sa buhay ng isang nawalan. Pero alam po ninyo, ang mas masakit kapag ka iniwan ka ng mahal mo sa buhay at ikaw mismo ayaw mo nang mabuhay, wala ka na pong pag-asa. Minsan nadadapa po tayo, nadapa ka na nga Ayaw mo pang bumangon. Umaatras ka pa ng umaatras at lumalayo ka pa sa Panginoon. Lord, ang hirap maglingkod sa iyo. Ang dami kong isinasakripisyo. Pero mga kapatid, tingnan nyo si Akila at si Priscilla. Nandun sila sa Italia, pinadala sila sa Corinto. Go! Tuloy ang buhay! Dumating si Apostol Pablo, pinaglingkuran nila dahil ito ay lingkod ng Diyos. Umalis si Apostol Pablo sa Corinto, sumama pa rin sila sa Syria bakit kasi hindi mahalaga kung ano ang sitwasyon mo ngayon ang pinakamahalaga sa lahat ay makatupad ka sa pagkakatawag sa iyo ng ating Panginoon kahit mahirap kahit mahirap kahit may kokontra kahit may kumontra susuko tayo pero hindi tayo susuko amen Be persistent like Aquila and like Priscilla. Next thing po, passion. Passion for what? Passion for the gospel. Passion for the truth. Pag sinabi mo pong passion, this is something that you do that nobody asks you to do. Bakit? Kasi gusto mong gawin yun. Hindi ka kailangang ipagtulakan, hindi ka kailangang pilitin. Bakit? Gagawin mo kasi gustong gusto mong gawin yung mga bagay na yon. Sa buhay po nitong si Akila at nitong si Priscilla, sa Acts chapter 18 verses 24 to 26, ano po yung sabi rito? Dumating sa Efeso ang isang hudyong nagngangalang Apolos, ay taga Alejandria, mahusay magtalumpati at maraming alam sa banal na kasulatan. Naturuan siya tungkol sa daan ng Panginoon at masigasig na nangangaral at nagtuturo ng wasto tungkol kay Jesus. Ngunit bautismo ni Juan lamang ang kanyang nalalaman. Verse 26, Siya'y buong tapang na nagsasalita sa sinagoga ng mga Hudyo nang marinig nang mag-asawang Akila at Priscila ang pagpapaliwanag ni Apolos, silya'y isinama nila sa kanilang bahay at dooy pinaliwanagan ng mabuti tungkol sa mga bagay na hindi pa niya nalalaman tungkol sa daan ng ating Diyos. Alam po ninyo, Akila and Priscila is very passionate to share the Word of God. They are very passionate to train those people who wants to know who Jesus is. Yes. Kaya nga po ako, sobrang bilib po ako doon sa mga life soul teachers natin, school of leaders teacher natin. Alam po ninyo, itong mga manggagawa ng Dios na to ng ating iglesia, hindi po sila tumatanggap ng kahit na anong sahod. It is volunteerism. Pero kung makikita po ninyo, 12.30, nandito na yan. Gagabayan kayo, magtuturo po sa inyo. Karamihan po sa kanila, nag-aaral, nagtatrabaho, but they have time for this. Why? Because they believe that discipleship is very important. Why? Because this is the foundation of our faith in Jesus Christ. Kapag ka hindi mo alam, hindi mo maia-apply sa buhay mo. Minsan nga yung mga teachers po natin, absent ka ngayon. O sige, magme -make up class tayo. Kasi hindi mo pwedeng ma-miss itong aralin na ito. Kasi ito yung magpapatatag sa iyo sa pananampalataya. Kasi, kasi ito yung huhubog sa iyo sa pananampalataya. Ito yung magiging daan para sa darating na panahon, you will rise up and your life will be an example of will be a testimony of our faith in our Lord Jesus Christ. Kaya nga mga kapatid, can you still say that training is our happy hour? Dapat po every time na may training, excited ka. Pupunta ka. Have passion for discipleship. Whatever you learn, you share it to others. Why? Kasi ito rin yung magiging daan para makilala nila yung Diyos na nagbibigay ng buhay. Alam po ninyo, there is a Bible verse sa judges chapter 2 verse 10 to 11 Sabi po rito when all that generation had been gathered to their fathers another generation arose after them who did not know the Lord nor the work which he had done for Israel Meron daw pong isang henerasyon na kung saan hindi po nila nakilala ang tunay na Diyos at hindi nila nalaman ang himala na ginawa ng Diyos sa buhay ng mga Israelita. And because of that, what is the result? Makikita po natin sa verse 11. Then the children of Israel did evil in the sight of the Lord and served the Baals. Naglingkod po sila sa mga diyos-diyosan. Namuhay po sila sa kasamaan at sa kasalanan. Bakit? Kasi hindi po nila narinig o nakilala ang ating Panginoong Diyos na may gawa ng langit at lupa. If you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior, be like Aquila and Priscilla, that you have the passion to disciple the next generation na yung buhay mo ipagagamit mo para ipagsigawan ang kabutihan at kadakilaan ng ating Panginoong Heso Kristo. Why? Because if they will not learn, if they will not know, will not know the truth, at hindi nila makikilala ang ating Panginoon, mamumuhay po sila sa kasamaan. At mararanasan nila ang parusa ng kasalanan. Amen po ba? Dapat ang tinitibok ng puso natin ay ihayag ang kabutihan ng ating Panginoong Heso Kristo. The last thing that we need to copy from the life of Aquila and Priscilla is their proclamation. Ano po ba ang isinisigaw ng buhay nitong si Aquila at nitong si Priscilla. Alam po ninyo Priscilla and Aquila is proclaiming the love of our Lord Jesus Christ boldly. Why? Kasi nga po nagtatrabaho sila para po sa lingkod ng ating Panginoon. Ang bahay nila bukas para sa gawain ng Panginoon. Yung buhay nila, ipinagagamit nila para mag-train, para mag-empower, para mag-encourage ng mga kapwa nila mananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. Mga kapatid, gusto ko pong wakasan ang katuruan na ito sa pamamagitan po ng isang tanong sa bawat isa sa atin. Ano ang isinisigaw ng buhay mo sa ngayon. Isinisigaw mo ba ang kabutihan, ang pagmamahal at ang kaluwalhatian ng Diyos na kinilala mo? Isinisigaw mo ba ang kapangyarihan sa dakila niyang pangalan? Isinisigaw ba ng buhay mo ang panibagong pag-asa na matatagpuan natin sa presensya ng ating Panginoon? Let this preaching be a challenge to each and every one of us that as Christians as we profess our intimacy with our Lord Jesus Christ as we declare that Jesus is our Lord and Jesus is our savior nawa ang buhay po ng bawat isa sa atin ay maging buhay na testamento ng kabutihan at kadakilaan ng ating Panginoong Heso Kristo. Isa pong malakas na palakpak para sa Diyos ng mga Diyos at sa Hari ng mga Hari. At inaanyayahan ko po ang bawat isa na tumayo. At sa mga oras po na ito, tinatawagan ko din po ang ating worship team. And let us declare in one accord, with one voice, Kagaya po ng inaawit natin kanina. I'll sing a hallelujah ang sabi po ng awitin. Sabi po doon, louder and louder and louder. Mag Aawit ako ng papuri sa harapan ng aking mga kalaban. Idideklara ko ang kadakilaan ng ating Panginoong Heso Kristo. And today, we will shout the highest praise that we could ever give to the King of Kings and to the Lord of Lords. Alam ko po, hindi madali ang buhay ng bawat isa sa atin. Marahil meron pong mga ilan sa atin na nakakaranas ng matinding karamdaman sa mga oras na ito. What is the proclamation of your life? Ano ang isinisigaw ng buhay mo? yung karamdamang nararanasan mo o yung Jesus na siyang nagpapagaling ng anumang uri ng karamdaman sa ating mga buhay. Marahil merong mga ilan sa atin nakakaranas ng kasalatan, nakakaranas ng kakulangan. Ano ang isinisigaw ng buhay mo? Isinisigaw mo ba ang kahirapan na nararanasan mo ngayon? O ang isinisigaw ng buhay mo is that there is a God who will provide everything that I will need? Mga kapatid, anong bagay ang kinuha ng kalaban sa iyo? Anong bagay yung nagbibigay ng bagabag sa iyo sa mga oras na ito? If you will surrender your life to our Lord Jesus Christ right now you will experience his power and your life will be a testimony of his grace and